Lights, table, unboxing knife. Ito ang Xiaomi 12 at 12 Pro unboxing video. Tara, unbox natin to. So ayun guys, kaka-release lang ng mga bagong flagship phones ng Xiaomi ngayon 2022, ang Xiaomi 12 at saka ang Xiaomi 12 Pro. So i-unbox na natin sila ngayon, pero syempre bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo dito sa ating channel para tuloy-tuloy lang ang ating mga reviews, unboxing ng mga gadget na available sa Pilipinas. Mabilis lang naman guys, click nyo yung subscribe button tapos notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating videos, and of course, like nyo na rin tong video na to kung sakaling matuwa kayo sa ating video. Anyway, unbox na natin ang dalawang phone na to. So, ayun, dito muna tayo syempre sa box pala. So yung box ng ating Xiaomi 12 at saka 12 Pro, obviously naman meron silang malaking difference, which is yung color. Dito sa ating 12, color white yung box niya. Tapos dito naman sa 12 Pro, color black. Yung mga fonts natin, same lang. Medyo may pagka-copper tone yung kulay. Para sa akin, medyo classy. Tapos ayun nga, pagdating sa mga flagship phone ng Xiaomi, wala na silang yung design or yung render ng phones nila dito sa harap. So ayan, tanggalin na natin to. Tapos, sabay natin bubuksan. Sabay ba natin bubuksan? Sabay natin bubuksan. Ayan. So, pagkatanggal ng cover nila, ayan, ito yung dalawang cover nila. Ayan, makikita nyo dito yung dalawang compartment nila kung saan nakalagay yung word na Xiaomi doon sa gitna. Tapos, yung contents niyan, isa-isayin natin kung ano yung difference nila. Unahin muna natin dito sa Xiaomi 12 Pro. So, sa Xiaomi 12 Pro, ayan, meron tayong compartment. Tapos, nasa loob niyan, of course, SIM ejector tool. And then, meron tayong mga documents. Tapos, finally, ang kanyang jelly case. Tapos, ang difference niya naman dito sa Xiaomi 12, alamin natin. Meron siyang, ito, again, SIM ejector tool. Tapos, meron tayong, ayan, yung kanyang mga documents. And also, yung kanyang jelly case. So, essentially, well, so far, parehong-pareho naman yung content ng box na itong dalawang phone na to. Tapos, pag natanggal nyo na yung compartment, nandito na ang ating, hahawakan ko na mabuti. Parang ilang phones na yung nalaglag ko sa ganito. Ito yung ating dalawang unit. Ito yung Xiaomi 12, tapos ito yung Xiaomi 12 Pro. So, kapansin-pansin dito sa dalawang phone na to, hindi plastic yung kanilang protective wrapping. Usually kasi plastic yung nakuha natin. For both phones, gumagamit sila ng paper sa kanilang mga protection. Tapos, of course, nakalagay yung kanilang highlight specs dito sa kanilang protective wrapping. And, ayan nga, dito sa Xiaomi 12 nakalagay 50 megapixel pro-grade camera. Tapos, meron siyang leading na Snapdragon 8 Gen 1 chipset, 120Hz AMOLED display, tapos isang 67-watt wired charging, and then 50-watt wireless turbo charging. Okay, so in both situations, fast charging talaga yung ating Xiaomi 12. Ang difference niya, Xiaomi 12 Pro, ito nakalagay, Pro-grade triple 50 megapixel camera array, tapos leading Snapdragon 8 Gen 1, and then WQHD Plus dynamic 120Hz AMOLED display, and then smart 120-watt Xiaomi Hypercharge. So, kita na pala agad natin dun sa kanilang highlight specs kung gaano kadami yung upgrades na makuha mo sa Xiaomi 12 Pro. Side pa dyan, sa size natin, very evident din na mas malaking dihamak yung ating Xiaomi 12 Pro over that Xiaomi 12. Pero, mamaya na tayo mag-focus dun sa mga phones, dun pa tayo sa other contents ng kanilang mga box. Ito, meron tayong divider. Okay, so yung divider natin, also, ito appreciate ko lang to. Again, mahilig ako mag-appreciate ng mga packaging. Pero kung mapapansin nyo, itong divider nila is made out of carton. Yung carton, yung parang sa egg tray, yun yung ginagamit nila. So, I'm assuming more on habol nila dito yung biodegradable aspect compared doon sa mga usual na meron tayo sa mga phones, which is yung plastic talaga. Tapos, ang other contents pa niyan ang ating USB Type-C cable. Ayan. And then, finally, ang kanilang mga charger. So, ayun din kapansin-pansin na for the Xiaomi 12 Pro, mas malaking dihamak yung charger natin because the Xiaomi 12 Pro gumagamit ng 120-watt na hyper charging. Dito kasi is 67 watts lang for the Xiaomi 12.
So, ayun, kapansin-pansin talaga na naming difference pagdating dun sa specs ng dalawang phone na to. Pero syempre ngayon, iligpit ko na muna to, tapos ngayon para makapag-focus na tayo dun sa mga phones ng Xiaomi mismo. Ayan, so nandito na ngayon yung ating Xiaomi 12 at saka Xiaomi 12 Pro na phone. So tanggalin ko na siya dun sa kanyang protective plastic. So unahin muna natin tong Xiaomi 12, tapos syempre tanggalin natin yung kanyang protective wrapping or itong kanyang protective paper. So same pa rin naman with other Xiaomi phones, kailangan paiikutin mo muna talaga bago mo matanggal. And eto na ngayon ang ating Xiaomi 12 Pro na unit. So, ayan. So, itong unit natin, ang color niya is color purple na, to be honest, ang light ng pagka-purple niya. As in, mukha siyang white. Mukha siyang white na parang tinatamaan lang ng liwanag, kaya siya nagmumukhang purple. Pero, wait lang. Wait lang. Doon tayo sa madilim. Pero, ayan, eto, ganyan. Ayan. As in, mukha siyang purple pag tinatama ng ilaw. Pero, to be honest, sa mata ko in person, mukha lang siyang white na merong parang bluish or purplish na glare. So, hindi ko talaga siya makategorize as purple kasi, as in, ang light talaga niya in person. Sa camera, mukha siyang purple. Mas darker yung hue niya sa camera natin. Pero, as in, mukha lang siyang white talaga. Mukha siyang white na, ayun. Ang hirap niya i-describe, to be honest. Tapos ito, dito naman tayo sa ating Xiaomi 12 Pro. So of course, tanggalin din natin yung protective paper niya. Tapos, ito naman yung ating Xiaomi 12 Pro. So ito guys, in the color gray naman siya. So, tatawa sa color ng names ng Xiaomi. Kasi yung gray nila, to be honest, mukha rin siyang black. Para lang siyang black na ayun, may glare din siya. May very weird glare siya na nagmumukha siyang gray. Kasi parang yung ilalim niya, mukha namang parang light color lang. So, oo, mukha din siyang gray, pero for some reason, kapag titingnan ko siya sa malayo, ang magre-register sa akin is color black. Medyo may pagka-dark yung color gray niya. Parang nandun siya sa gitna ng gray at saka ng black mismo na, to be honest, isa yun dun sa mga favorite shades ko of color. Yung parang dark gray na medyo may konti na lang konting tumbling na lang magko-color black na siya. Tapos ayan, comparison tayo guys ng itsura ng dalawang phones. Ito yung Xiaomi 12, tapos ito yung Xiaomi 12 Pro. So, pagdating sa color, ilalagay ko kung ano yung color availability for both phones dito sa screen natin. Pero so far, pagdating sa itsura talaga, as in, ang main difference lang nila, even yung feel is yung size nila. Yung mismong camera setup nila, if titingnan nyo side-by-side comparison, is very similar din yung design, very similar yung layout, and then yung shape nila, tapos yung hand feel nila, and yung texture ng back nila, is virtually similar talaga na hindi mo sila masyadong madidifferentiate from each other. Aside from size, wala talagang pinagkaiba sa itsura tong dalawang phone na to. Of course, pagdating nga dun sa mga nakita natin kanina sa kanilang protective paper, makikita mo talaga na ang difference nila more on the specs. So dito sa ating Xiaomi 12 Pro, gumagamit siya ng 120 watt charging. Tapos yung screen pa natin, WQHD+. So yan, i-isa-isa natin. Syempre, i-set up ko muna tong dalawang phone na to. 5 minutes later. So ayun guys, sa-setup ko na yung Xiaomi 12 at saka 12 Pro. Tapos, so far so good naman sila. And, syempre, una nating pansinin yung kanilang display. So obviously, ayan, kita nyo kaagad, mas brighter ang display ng ating Xiaomi 12 versus the Xiaomi 12 Pro. Tapos isa pa, pagdating sa specs nila, for the Xiaomi 12 Pro, meron siyang WQHD+ resolution na display, and of course, ayun nga, mas malaki din yung size ng screen natin. Dito naman sa Xiaomi 12, meron siyang Full HD+ display lang. Aside doon, actually, wala na silang masyadong difference. Pareho silang gumagamit ng AMOLED dot display, 120Hz yung refresh rate nila. So, ayun, kung gusto nyo of course yung mas crisp na images, mas makukuha nyo yun dito sa Xiaomi 12 Pro. Pero, given na mas malaki yung screen niya, actually yun, mas ma-maximize mo din yung taas ng kanyang resolution. So, of course, mag-play tayo ng video on both phones para ma-check nyo din yung audio nila aside dun sa kanilang video quality.
Unahin muna natin dito sa ating Xiaomi 12 Pro. So, ayun yung audio sample natin for both phones. Tapos, actually, pareho silang merong Dolby Atmos, tapos gumagamit ng speakers by Harman Kardon. So far, actually, masabi ko na maganda yung sound quality nila. Actually, okay siya. Sarap manood ng videos using both phones. Tapos, ayun, apparently, gumagamit din siya ng quad speakers as opposed dito sa isa na dual speakers. Talagang maximize mo yung viewing experience mo using the Xiaomi 12 Pro. So, to be honest, kahit magkamukha silang dalawa, medyo malayo yung features na ma-offer ng ating Xiaomi 12 Pro so far. Pero, sa specs nila, yung pagdating sa performance, yung sa chipset nila, actually, same din naman yung meron sila. Pareho silang gumagamit ng Snapdragon 8 Gen 1 chipset, pero sa storage options naman, magkaiba din. Kasi for the Xiaomi 12, meron siyang 8GB of RAM and 256GB of storage. Dito naman sa ating Xiaomi 12 Pro, meron siyang 12GB of RAM with 256GB of internal storage. So medyo may difference sila in RAM. Mas mataas ng 4GB itong ating Xiaomi 12 Pro na, to be honest, for most of us, hindi siya masyadong mararamdaman. Pero para dun sa mga power users talaga or gumagamit ng mga heavy apps on their phones, malaking difference din, especially in the long run, yung ating 4GB difference sa RAM ng ating Xiaomi 12 Pro. Ngayon, dun naman tayo sa camera setup ng dalawang phones na to. So, for the Xiaomi 12, gumagamit siya ng 50MP na main camera. So, actually, same din siya sa main camera ng ating Xiaomi 12 Pro na meron ding 50MP wide-angle main camera, pero gumagamit naman siya ng Sony sensor and mas mababa din yung aperture for the main camera of this phone. Ultimately lang guys, ang ibig sabihin lang nun, mas mataas or mas pumapasok yung light for the Xiaomi 12 Pro. Tapos syempre, for low light photography, dapat mas maganda ang performance ng Xiaomi 12 Pro over the Xiaomi 12. Tapos, aside pa doon, yung malaking difference talaga nila is doon sa kanilang mga other lenses or cameras sa kanilang mga setup. Kasi dito sa ating Xiaomi 12, meron siyang 13MP ultra-wide lens, tapos isang 5MP tele macro lens. However, dito sa ating Xiaomi 12 Pro, meron naman siyang ginagamit na 50MP ultra-wide lens, tapos another 50MP telephoto camera. So, pagdating sa megapixel count, mas malaki or mas mataas yung meron ka doon sa dalawang alternative camera nitong ating Xiaomi 12 Pro. Tapos, aside pa doon, meron siyang telephoto lens na of course, makakatulong sa mga zoom photos natin. Overall, ibig sabihin lang nito, mas maganda lahat ng outputs na pwede mo makuha with the Xiaomi 12 Pro. Of course, i-test natin yan. Kuha ko ng mga pictures dito sa gilid natin ngayon para ma-check kung ano nga ba yung difference nila sa camera performance. Okay, so dun sa initial testing ng camera nitong ating dalawang Xiaomi 12 series phones, masabi mo kagad kung ano yung Xiaomi 12 Pro over the Xiaomi 12. Kasi kahit actually hindi ko masyadong pansinin yung size nila, masasabi ko kagad na mas magandang dihamak yung camera performance ng Xiaomi 12 Pro, pero not by a lot. Ibig sabihin, nakakapagbigay pa rin ng very flagship performance ang ating Xiaomi 12, pero talagang meron lang additional qualities yung ating Xiaomi 12 Pro na para sa akin mas realistic yung mga nakaka-capture na photos. Una-una, mas meron siyang tendency na mas mabalance out yung exposures or yung light sources natin sa mga photos. So, mas less yung tendency na magkaroon tayo ng overexposure and underexposure sa mga photos. Pangalawa, even sa selfie camera, para sa akin, mas okay din yung photos na nakukuha natin with the Xiaomi 12 Pro. Pero kumbaga, in general or ultimately, parehong mataas yung contrast ng photos nila. So, yung mga output na makukuha natin, medyo dark or yung mga blacks natin, talagang black talaga pagdating sa mga photos. So, depende na lang sa inyo kung gusto niyo yung ganong klase ng output. Pero, so far, para sa akin, yes, flagship performance, yun nakuha natin out of both phones.
So, actually, parang yun na lang naman yung mapag-uusapan natin. Okay, aside pa doon dito sa mga gilid na ating phone, both phones dito sa kanilang right side, nandito yung kanilang lock button, tapos yung volume buttons. Sa top side, actually, pareho din. Meron tayong logo ng Harman Kardon dito para nga sa speakers nila. And then, meron tayong speaker grills. Tapos, sa bottom side naman natin, medyo magkabaliktad lang yung setup ng kanilang speaker grills tsaka SIM card tray, pero pareho na sa gitna yung USB Type-C port natin. Kung mapapansin nyo, syempre yung kanilang mga fingerprint sensor ay under screen dahil nga flagship phones to ng Xiaomi. So, aside doon, actually, yun na yung mga pwedeng mga initial test ko for the Xiaomi 12 at the 12 Pro. Of course, lahat yung mga benchmark natin, gagawin natin yan, yung mga testing natin, camera samples natin, yung extensive na testing natin or experience natin, gagawa natin ng video each phone. So, abangan niyo yan dito sa ating channel. Ngayon, sa lahat ng mga sinabi ko na features ng both phones, magkano nga ba ang ating Xiaomi 12 at saka 12 Pro? So, medyo ayun lang para sa mga nag-aabang ng phones na to, tumaas ang presyo ng ating mga flagship phones from Xiaomi. So, before, kung saan, ayun, nag-o-offer sila ng very flagship killer devices na merong mga onting compromise as compared to other brands, for the current Xiaomi 12 at 12 Pro, talagang sinagad nila yung mga features na pwede nyo makuha. Naka 120Hz AMOLED dot display ka, meron kang dual speakers na Harman Kardon, tapos Dolby Atmos pa, meron kang Snapdragon 8 Gen 1 chipset, yung essentially isa sa mga pinakamalakas na chipset na pwede mo makuha to date, at ayun pa nga, yung design, yung quality, and yung camera setup natin, very flagship talaga for both phones. At dahil dyan, ang presyo ng ating Xiaomi 12 nagkakalaga na 39,990 pesos. Tapos, dito naman sa ating Xiaomi 12 Pro, yan nagkakalaga na 49,990 pesos. So, gusto ko malaman kung ano masasabi nyo sa presyo ng dalawang phone na to. Kung natuwa ba kayo sa approach ng Xiaomi this year kung saan kinumpleto nila lahat ng features for both phones at maganda lahat talaga. Basically, lahat ng hahanapin mo sa isang flagship phone na-offer ng dalawang phone na to. And of course, para sa Xiaomi 12 even more. So, agree ba kayo na itaas ng Xiaomi yung presyo? Of course, lahat sa atin sasabihin na hindi. Pero ayun nga, of course, syempre, the more features na mabibigay sa atin ng phones, the higher the price din. So, para sa inyo ba, sulit ba yung ganitong pricing or medyo nakukulangan kayo sa features na dalawang Xiaomi 12 series phones? Gusto ko malaman yung mga masasabi nyo, i-comment nyo below kung anong opinions nyo on both phones. Para sa akin ngayon, okay naman sila. Pagdating sa presyo lang, medyo nabigla ako na, ayun nga, tumungtong na tayo sa around 50,000 peso for the Xiaomi 12 Pro, pero hindi ko naman siya masisisi considering na ayun, na-improve na yung Xiaomi OS natin, mas gumaganda na din yung materials na ginagamit nila on phones, and lahat ng features na mahanap mo sa isang flagship phone, marireceive mo naman sa ating mga Xiaomi 12 series phones. Para ngayon, sa mga nag-aabang ng isa pa na Xiaomi 12 phone, which is the Xiaomi 12X, unfortunately, hindi ata sila marireelease dito sa Pilipinas, or so far, wala pang balita na magkakaroon ng ganun dito sa ating bansa. So far, ito lang din talagang dalawang phones na to ang option nyo. Anyway, yun na yung masasabi ko. Medyo mahaba yung unboxing video natin kasi dalawang phones yung kinover natin. Pero yun na yung masasabi ko for the Xiaomi 12 at saka Xiaomi 12 Pro. Kung meron kayong mga questions or gustong malaman about the Xiaomi 12 series phones, i-comment nyo yan below. Hopefully, ma-discuss natin yan sa kanilang mga full review. And of course, kung hindi pa ka nakasubscribe dito sa channel, mag-subscribe by clicking the subscribe button below. Tapos, yung bell icon na rin para ma-update kayo sa mga susunod nating videos on this channel, at saka support na rin para tuloy-tuloy lang yung mga content natin. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat!